up mga kagango? Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kagango. Ngayon sa Tandang Sura na tayo ngayon kagango kasi walang gawa doon sa Ortigas. Kasi bawal gumagawa kapag Sabado doon sa kondo mga kagango eh. Kaya sa Tandang Sura muna tayo. Kaya let's go! Dito na tayo sa mga kagango. Hay! Ginagawa nyo? Ay! Daming mga kalakal ng mga kagango. Naka-apron pa yung isa eh. Baliktad yung apron. Nasa likod. Ay! Hey! Oops! Ah! What's up mga kagango? Yun, nakarating na rin tayo sa ating babantayan na naman. Buksan na natin yung ilaw mga kagango. Tididing. Wala pang gawa sa kabila. Hindi pang nagagawa. Tididing. Yan. At mag-almusal na tayo para tuloy-tuloy yung gawa natin. Kaya bye-bye! What's up mga kagango? Yun, dito na naman si Mang Billy, yung kasama kong pogi artista sa Channel 3. Ayan ito. Ito naman bayan. Balik dati. Oh, balik dati daw. Balik dati yung gawa. Ba't may ano dyan? Ano yun, Mang Billy? Pumasok eh. Sasali ko ito. Palabasin mo nga yan. Ha? Palabasin ko ito. Lolo, baka mangagat yan. Palabasin mo, Mang Billy. May aso mga kagango. Kumakain ka? Kumakain ka kaso? Ayoko putra kasi yung kumakain ng aso daw. Hindi, isang palo lang yan. Buksan mo mabili, ipapa mo muna yan. May aso pumasok mga kagango. Hey! Bakit ka pumasok? Ha?
Ha? Oh, yan. Hey! Bakit ka pumasok dito? Ha? Pangbili. Pangbili. Buksan mo. Boss! Boss! Oo, Mang Billy, yung... Tama ng laki yun. Oo. Mang Billy, yung bahay mo, tapos na ba? Ha? Tapos na ba yung bahay mo? Wala pa na eh. Nangalahati pa lang. Ha? Nangalahati pala. Ang pugi mo, Mang Billy, dito. Baka magka-jowa ka na dito, mamili. Wala pa lumalabas na katulong eh. Ha? Wala pa lumalabas na katulong. Saan? Diyan sa kabila. Mamaya pa magdilig na Dito ka, mamili, mamili. Ganyan, ganyan. Ha? Yan. Ganyan, ganyan ka sa baba. Oh, pugi. Okay ah. Ah, sawa ng pugi. Yo, what's up mga kagamo? Yan na si Poging Mang Billy, oh. Tinitira na, oh. Ha? Oh, Mang Billy. Anong masasabi mo sa mga viewers mo dyan? Okay lang. Ha? Ha? Okay lang. Pogi pa rin, oh. Ano pa rin. Mabago. Tulad dati. Oh? Kala ko sinangla mo na yung alahas mo. Hindi, ba't nandyan pa yan? Sa pag-video na ano na to. Ha? Trabaho dito. Sa sangla ko na to. 5K na sangla. Tubos. Shout out ka muna, shout out. Sino na shout out mo? Hmm? Shout out mo, sino na shout out mo? Shut up. Jim, bukas hapon ako dyan. Ah, yan na, ano yun? Nandang-ganda mag-ano yung pulutan siya rin ha. Rin. Nanan din si Bilim. Manood mo yan, mag-upload to, mapanood to. Mamaya. Hindi sabihin mo, Erwin. Bukas, linggo Ah. Yan mo, Sir Win. Ah. Handa siya ng iyo ng bangos na malaki. Oh, pauwi na tayo. Oops. Yo, what's up mga kagango? Ayun! Sama ka sa tatay. Ay, Gamon ka. ha? Tama ka? Sige. Oo, oo. Pauwi na. Shout out mo lang. Sino yung shout out mo? Si Nano. Shout out mo. Saka na. Ay, tama ko muna sa vlog ko, Nigor. Shout out ka muna. Shout out! Ayaw? Ha? Dito tayo guys. Dito tayo. Okay. Punta tayo ng Cubao mga kagango. Tatambay muna tayo. Sama mo natin si Negro. Baka mamaya maano si Negro. Ma-discover si Negro. Oh, sino shout out mo? Shout out! Johnny Boy! Patay mo na. Patay mo na sa ano. Yan, dala mo na. Okay. Shout out kay Rene Rivera! Kay Gani! Oo. Daan naman tayo si Ben naglibe yan. Yo, yo, yo. Bibili ka na lang, lechon. Hindi kami ng lechon. Kain pa ako mamaya. Kain ako. Balik? Dakat? Ang dakat eh. Yaw, yaw. Lakad kami papunta, pauwi, pabalik. Papunta saan? Yan.
Yan, hali ka naman. Yo, yo. Uy! Salita ka naman, Gam. Magsalita ka. Yan mo na yan. Hey, taksay! Lakad kami mga kagango. Oh, wait, uy, may nariyan dyan ah. Yo, yo! Yo! Tama na. Ano na tayo? Out. Pasko na. Yo guys, dito na namin tatapusin ang aking video. Please subscribe, share, like, bye bye.